Hello guys, ito yung part 2 na video ko kanina. Kasi pagkakain namin tsaka kami iinom ng ano. Kailangan kumain muna bago uminom ng herbal. Ito po yung part 2 ng aking vlog kanina. Yan. O, kuya, uminom ka na. Yan po yung anak kong panganay. Yan. Yan yung lagundi. Tapos ito yung kunchay. Pero hati tayo dyan, kuya. Isa lang kasi ginawa ko. Yan, ito akin. Yan. O, katibayan po na ako'y iinom. Nakakasilaw. Ang sarap po. Yan. Yan guys. Yung mamaya ko na iinumin yan, kuya. Ang gawin mo ay mag-nebulizer ka na. Ready ko na yung pang-nebulizer mo. Ganun po, kung gusto nyong anuhin mo muna. Yan. Yan. Nilinebulizer ko talaga siya pag talagang hindi niya nakaya yung plema sa katawan niya. Kasi sa Makalawa po, meron ng school, kaya dapat, hindi naman po siya inuubo. Kaya lang, syempre po, pag hindi ganong makalabas ang inyong plema, ay uubuhin po kayo. Kaya, suggest ko lang po sa inyo na nebulizer nyo po sila saglit. Yan. Yung isa ko pong anak kasi ay wala naman pong sipon o plema o ubo, kaya siya lang ang aking ginagamot. Pero kahit wala po ako ay nakikiinom na rin ako kasi maganda rin po yan sa katawan. Yan po. Yan po ang aking part 2 sa aking vlog. Kaya sana po mag-enjoy kayo at may matutunan po kayo. See you po next time. Bye-bye.